Hi guys, welcome back to the channel of Momshi and Three Sons. So for today's video, we are going to cook or we're going to air fryer this lechon belly. So yan guys, this is a liempo. Ang gamit natin is liempo. So medyo pa. So guys, ayan, ikat natin ng wag natin, anong tawag niyan, anak? Parang slice lang natin para madali siyang So yan na guys, pigkat lang natin ng ano dito, ng mga konting ano para mas madali siyang maluto. And ayan. Yung aming kutsilyo medyo mapurot-purot. So, pero okay na to. So lalagyan na natin siya dito sa ayan. Lalagyan natin siya ng toyo. Lagyan natin siya ng toyo, guys. Ano to? Toyo. And may konting seasoning. Massage lang. Lagyan natin yung bawang. Ayan, lagyan natin doon sa mga singit-singit niya. Yung may mga ati-ati. Mas maraming bawang daw, mas malasa ang ating pork belly lechon. So, lagyan natin ng asin. And pepper. Then, lagyan na rin natin ng rosemary para mas mabango. Ang ilalagay lang natin ay tanglad sa spring onion. Natin ang tawag nito. Lemongrass and spring onion. Yan. Tatali na tayo. Boys, help me. Hi guys! So, ayan na yung ating pork belly. So, yan. I-steam natin siya para mas madali siyang maluto pag inano natin sa air fryer. Kasi makikita niyo masyado siyang mataba or malaki yung ano. So, matagal yan. Pag air fryer mo yan, parang sobrang tagal niya. So, i-steam natin para hindi mawala yung lasa niya. Kasi pag pinakuluan natin, mawawala yung lasa. Sasama na dun sa water. So, pag in-steam natin, nandiyan pa din yung lasa na. So, tara na guys. Ano guys? Lagay na natin. Yan, tatakpan lang natin yan guys. Na, check natin ng 40 minutes. Low fire. Hi guys, so ayan, after 1 hour, ayan na yung ating pork belly lechon. So, papalamigin lang natin siya and
mamaya lalahidan or papahidan natin siya ng toyo na And may oil. para pag air fryer natin siya is mag-crispy siya. Lagyan natin ng toyo at may oil. Guys, naanohan na natin siya ng toyo na may oil. And palalamig anuhin lang natin siya. Open lang siya. Then, air fryer natin after 2 hours. Or mas mabuti siguro kung ibabad natin ng full overnight. Then, bukas natin umaga lulutuin air fryer. So yun na guys, we are ready to put our lechon pork belly into the air fryer. As you can see, we are preheating the air fryer first so that para, what do you call this one? Para maging fast cook ng process and evenly cook ng meat. So guys, we're going to Put the pork belly inside the air fryer. Let's go! So yun na guys, this is what looks like after 20 minutes. So, babalikin natin. I-flip natin guys 20 minutes. para even ang cook ng lechon belly. Na-crispy man siya. Crispy. Yan. Lalagyan ulit natin Oil and seasoning. toyo. So yun na guys, we're going to put inside the air fryer. 20 minutes again. So guys, for the meantime, habang niluluto pa natin yung magawa na tayo ng sausawan. Lagyan natin ng toyo. Then vinegar. Then vinegar. Then onion, red onion. Sili. Lagyan natin ng sugar. Ano guys? Lahat na. Ano guys? Ooh! Wow! Sarap. Crispy na yan, Okay, so you can see the lemongrass inside the pork belly. So, Very fragrant na guys and very sarap. chop na natin. Wow! Mas ready na guys ang sauce. Wow.
Wow! Oh, wow! Look at that. It's beautiful. So yun na guys, our crispy pork belly lechon is already cut now, and we are ready to begin our lunch.